Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle! Dago! And Tita. Tanya Chinita. Nakilala ko si Daniela at na-meet ko siya sa isang dating app. Ano kaya yung Tinder o Scout? Feel good morning, call and tits. Tawagin niyo na lang po akong alias Nick. Dati po akong taga San Andres Bukid. Ang katas ko po ay tungkol kay Daniela. "38 na raw po siya, habang ako naman ay 28 years old. Di po halatang 38 na siya kasi sexy, maganda, maputi, makinis. Sarap. Masarap. Nagkaka-chat kami at natatawa siya sa akin, natutuwa siya. Kaya pag tumawa ka, Akin ka. basic. At kinlaro ko po sa kanya, Kolantits. Wala akong girlfriend, pero hindi ako naghahanap ng girlfriend. For fun lang. Enjoy lang ba? Ganon din naman daw siya. Kaya game. G? G. H? H. H. I. Alphabet niya yan eh. Kaya nagdesisyon po kaming mag-meet up na. At dito na po, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Isang araw, nagmamaniw sa babae. Aking nakita, babaeng saksakan ng ganda. Sinundan ko ang kotseng sinasakyan niya. Hindi ko nakitang may dumarating pala. Hindi ko naiwasan, kami bigla nagkabangga. Let's go? Ay, ikaw pala si... Yeah. Pasok tayo sa loob para doon na tayo. Shucks, nakakaya. Ganda niya pala sa personal tapos. Ano yun? Wala. Tsaka mamahalin to dito. Patay, paano to? Valet na lang. Valet na lang. Ma'am? Valet parking na lang. Okay, ma'am. Thank you. Pabigay itong tips sa kay ano dun sa valet parking stop. Bigay mo lang yan. Grabe tip, 1,000. 2,500. Sayang, kuhanin Ika ko na. itong 500. Ika na. Eh, tara. Let's go, Nick. Kuya, ikaw na bala ah. Yes, ma'am. Ano bala, ma'am? Let's go.
Hi, good morning. Reservation for Yes, ma'am. Miss Welcome. Daniela. Yes. Hi, Miss Danielle. You're so pretty. Thank you so much. Table for two here, sir. Table for two. Yes. Nasa hotel tayo. Oh, O mag-checking kami, ano to, front desk. front desk pala to. Reservation for Daniela. Akala ko Eleven- magre-resto pa kayo, ma'am. Hindi. Akit na kami agad. Ala? After na lang tayo kain, Sure ha? ka? After na lang tayo kain. Medyo pagod kasi ako. Gusto niya magpahinga? Tsaka meron namang, may, sa... Ma'am, dial 0 lang. Ay, hotel pala to. Sorry, dati kasi ako. Hindi, meron dun sa exclusive membership. Meron naman dong Sorry, restaurant. ma'am. Dati kasi akong taga-ano. Okay. Alam mo Anong room? Ayan. Sige. Ayan. Kailangan ba ng ID ko? 214, ma'am. 214. Hello? Hello? Ayan. Hello? Ano? Yes, ma'am. Dito na po. Oh, kuya, paiwan na lang sa guard ha, yung Thank you. Sige po. Grabe, yaman talaga ng babaeng to. Palagi pang may ino-order pa. Ma'am, ayan po, sir. 11th floor, sige. Thank you so Hindi. much. Second floor lang kayo. Katabi ng... Di ba restaurant yun? Meron ng isang room doon. Yun yung request mo. Sige, thank you. Sige, akit na kami. Thank you so Room much. 214. 1 floor. 214. Okay. Okay. Let's go. Tara, pasok. Tit! Maniwala na. Grabe, ang ganda dito. Ang bango pa. Enjoy mo muna yung scenery dyan sa glass. Sige na. Matanong ko lang, anong ginagawa natin dito? Magpapahinga dito na rin tayo Hindi, kumain. sorry kasi, Nag-order na ako ng meal. Anong gusto mo wala. for appetizer? Kahit ano. Ito, nagpa-order na ako ng coffee muna para lumakas ka. Joke. Laruin yan. Baka mapapalaban ako pero okay to. Gusto niya, enjoy lang. Daniela, Yes? laruin ko lang konti lang yung budget ko dito. Mukhang mamahalin tong hotel eh. Hindi mo ako mahilig sa hotel eh. Pwede namang ibang bayan. May ubo yarn. Sorry, teka lang. Inuubo ka ba? Hindi, napaubo ko sa Ibang bayad. ibang bayad. Tulad ng ano. May natin pag-usapan. Sa ngayon, uminom ka na muna ng kape. Kailangan ko kasing mag-palpitate ka. Teka lang. Iinumin ko muna tong kape ko. Mukhang kinakabahan ako. Shower lang ako Yan ka muna. Ha? Diyos ko, nagubad dyan sa harapan ko. Bakit ganun? Anong nangyayari sa'yo? Ha? Anong nangyayari sa'yo? Wala. Inom lang ako kape. Lika, sabay na tayo. Magsashower kaming dalawa. Teka lang. Hindi ka ba sanay? Hindi ka ba Hindi. sanay? Andito na yung towel. Anong hinahanap mo dyan? Ika na! Okay. Sige. Go! Susunod na daw ako sa shower. Magsashower Yan kami. mainit na. Teka lang, Uy, teka lang, dahan-dahan lang. Dahan-dahan naman ako. Huwag ka mag-alala, gentle ako. Teka lang, ano bang ginagawa natin dito? Sex sa shower. Ha? Kisanay? Hindi ako sanay sa ganito. Huwag Ang naman. boring naman ng sex life mo. Ha? Teka lang. Aray, ang init. Ang init ng tubig. Aray ko. Sanay ka din. Ha? Sanay ka din. Teka lang. Daniela. Ayan, nakatuwad na. Uy, Sige.
Sa glass, sa glass. Ah, talaga? Sige. Eh, okay. Napalaban ako, walang tits. Ay, swerte ko naman. Gusto ko lang enjoy. Talagang binigay sa akin si Daniela. Grabe. Hayop. Pagkatapos binigyan niya pa ako ng 3K. Pamasahe ko daw. Hindi na niya raw ako maihatid kasi may meeting pa daw siya. Okay lang po yun. Pero naikwento niya rin po sa akin. Meron daw siyang matandang negosyante. Kaso hindi na raw siya nag-e-enjoy dito kaya naghanap na siya ng mas bata. Tulad ko. Ako naman, payag naman ako sa setup. Total, wala naman kami commitment. Subalit, ang gusto niya, pag tinawagan niya ako, dapat nandun agad ako. Kaso may isang beses po, pasensya ka na kasi kasama ko yung barkada ko, may lakad kami. Malabo yata kang kausap. Binigyan kita ng 3 sapatos. Eh, yun na nga. Dapat naman, alam mo, dapat naman makaramdam ka. Na priority mo ko, 3 sapatos yun, di joke yun na. 12,000 na isa nun. Kasi may laro kami nila, parang... Wala akong pake sa laro. Yung laro pwedeng ma-reschedule, ha? May laro kami nila paring Ryan at ni paring Harold Wala akong pake. Ano, ha? Alam mo, papatumba na lang kaya kita. Ito naman. Sige na, pupunta na ako dyan. Saan room ka ba? The same lang ba? Same. Huwag ka na magalit. Dalian mo, ha? Ako na magbubuksay ng Grab. Oh, sige, susunod na ako. Sorry, no. Wait, aray. ano yun? Bigyan ng 5K. Binigyan lang kita ng 5K. Kasi ang kasunod niyan, ay! Aray ko. Aray! Aray ko, ano ba yan? Ganyan ako magmahal, 3 yan kasi I love you. At sakit, aray, ba't may dala ka lahat? Alikan mo ko. Teka lang, sa hapdi ng likod ko, ano bang nangyayari sa'yo? Ba't ganyan ka? Aray ko. Kasalanan mo. May usapan tayo. Akala mo yata. Ha? Nagbibiro ako? Hindi ako nakikipaglaro dito, ha? Pag sinabi ko magkikita ng alas 10, magkikita ng alas 10. May lakad nga kami, hindi ka naman... Wala akong paki! Wala Aray! akong paki sa lakad mo. Ang i-prioridad mo yung lakad natin kasi napag-usapan natin yon. Huwag mo ko susubukan. Hindi mo alam yung kaya kong ipagawa sa'yo, ha? Hindi mo alam, Nick. Huwag ko na magalit. Ba't ka ba galit na galit? Anong hindi lang... Dahil hindi ka tumutupad sa usapan, ayoko ng ganyan tao. Hindi ka naman nag... Lahat dapat sumusunod sa utos ko. Ha? Teka lang! Hindi... Isa pa! Halikan mo ako. Halikan mo ako. Teka lang, Halikan mo ako. Aray ko, parang dumudugo na yung likod ko. Baran mo ako. Tanggalin mo yung bra ko. Daniela, ano ba to? Tanggalin mo! Tanggalin mo. Walang lock sa likod eh. La. Nasa harap to. Teka lang. Dali, yan! O ano? Ha? Laban! Lumaban ka sa akin! Gumanti ka! Gumanti ka, aray ko! gantihan mo ako. Kagatin mo ako dito. Aray. Teka lang, Kagatin mo sakit ako. na eh. Kagatin mo!
Yan. Aray ko! Ah! Nakakatakot pong magalit si Daniela Colantits. Ayun, takot. Ang gusto niya, masunod agad siya. Noong una po, ina-enjoy ko pa, pero di kalaunan ay parang nawala na ako ng gana kasi gusto kong mag-enjoy sa kanya, napakasadista niya pala. Bisa sinasakal niya ako. At yun, nilalatigo niya ako. Hindi ako napalo ng mga magulang ko, pero siya, napalo niya ako. Masarap naman yung palo na yun ah. Nung una, nung katagalan, hindi na. At minsan po tumatawag siya. Nakaabang na siya sa may kanto sa amin. Lumingon ka sa kaliwa mo. Nandito ako. Naka-hazard ako. Teka, Naka-alphard ako. di nga ako pwedeng pumunta ngayon. May ano. Pumunta ka dito, lumapit ka. Tandaan mo, may 3 bodyguard ako nasa baba ah. Daniela, please. Tingnan mo, may umiilaw sa katawan mo. Sniper yan. Color green 3. Ako yan. Halika na. Ano ba, nababaliw ka na ba? Ayoko na nga. Ayoko na nga. Sumasagot ka? Sumasagot ka pa? Halika dito, lumapit ka lang. Ayoko na nga. Mag-usap tayo! Daniela naman, bitaw pa sa bayan. Wala kang karapatang tanggihan ako. Wala kang karapatan, Nick. Tandaan mo, pag mamay-ari kita, lumapit ka dito. Grabe ka sa pagmamayari. Magkano lang naman binibigay mo sa akin? Bakit di ka ba nasasarapan? Ha? Alam mo ka mo ah. Papatumba kita, tandaan mo yan. Hindi mo alam yung kaya kong gawin. Daniela naman, please. Lalapit ka o itutumba kita. Baliw ka na ba? Baliw ako talaga! Daniela, please. Daniela, hayaan mo na ako. Baliw ka na. Ayoko na sa'yo. Baliw ka. Baliw talaga ako. Mas mababaliw